Just a few announcements. Simula po ng October 18, we will be using the new responses sa new order of the Mass. So one clear basic change po, maliban sa dun sa in-explain ko last Sunday, through my phone, and we will be using forgive us our trespasses instead of sin. Isa pong malaking pagkakaiba ang tugon, the Lord be with you, at ang balik po tayo dun sa original natin, the responses, and with your spirit. Now, bakit po tayo bumabalik sa original translation? Sa ngayon po, kapag binati kayo ng pare, hindi po ang pare mismo ang bumabati sa inyo, kundi ang Espiritu ng Panginoon. It is the Lord who gives us His peace, and so He answers and with your spirit. Para po may isang greeting, hindi po ako kamali sa mga Hindu, Namaste, and ayun, Namaste, they fold their hands, and they bow down before you, and that greeting means, the God in me greets the God in you. Para po yun ang and with your spirit. The God, the peace who lives in, gives you His peace, and you respond to the God in you, and with your spirit. May nakikita po kung pinakamalapit sa old kapampangan nito. Sa mga old kapampangan ko, may kumakatok ng bahay, hindi po nila tinatanong, sino kayo? The old respectful kapampangan will say, sino po sila? You don't say, may anak kayo? No. Kumain na po sila. Okay, that's it. That is with respect. And with your spirit is something similar like that. So, bumabalik po tayo sa original translation at magsisimula po tayo sa October 18. Kahit ako po, kahit mga parang naninibago po. So, the new responses will be flashed on the TV. You will be provided copies mo para makapag-adjust na tayo. Officially, this will be used only on the first Sunday of Advent, pero para makapag-practice na po tayo. Now, why October 18? Tignan po ninyo yung pinamimigay na schedule ng fiesta po natin. Magsisimula na ang novena in honor of St. Jude for his coming fiesta on October 28 sa October 18. Tama-tama po, October 18 is a Thursday. Araw ni St. Jude, may healing mass, we will enthrone the image of St. Jude that day. And then 19 po, sunod-sunod na po ang 9-day novena and misa for St. Jude. 5:30 ang rosary, 6 o'clock ang novena, and then 6:30 po ang misa. Magkikita po niyo yung schedule dito. Now, one thing you have to know sa schedule po, ang procession kay St. Jude ay sa Antedispiras, October 26, Friday. Ito lang po ang procession para kay St. Jude for his fiesta. Walang pagsama ng linggo, dahil pagsama ng linggo, marami na pong lasing at hindi po na kayo malinggo sa mga bisita ninyo at wala nang sumusunod sa prosesyon. So this will do it Friday, maybe po the following day, wala pang mga handakan, wala pang bisita. Hopefully many of us to join the procession. And then, meron pong dagdag dun sa Saturday, Dispiras, October 27, tingnan po ninyo, meron pong serenata. Isang banda ang magseseremony para sa atin, para kay St. Jude. Siguro po sa stage o kaya dito sa bagong harap ng ating simbahan. Okay? And then, natapos po ng linggo ang fiesta, October 28, so we will have regular Sunday Mass. Ang mga guest na po natin, yung 9:30 Mass, si Bishop Ted Bacani po ang magbibisa. And then yung 6:30, si Apo Seco po ang magbibisa. So if you didn't get your copies, one copy lang po for each family. Kung kulang po ng kopya, if you need more copies for your friends, pakikuha lang po sa opisina for extra copies of our invitation. So inaasahan ko po kayo simula October 18 and every day thereafter ng October 28, fiesta po ni St. Jude. Yun lang po, maraming salamat. Magsitayo po kaya. Sabi na ninyo, maghanap ng isang bagay na mahalaga sa inyo, na may continental value sa inyo. Kunin po niyo yun, tapos ipamigay ninyo. Huwag ibigay sa asawa niyo, huwag ibigay sa mga anak niyo, sa ibang tao po niyo ipamigay. Kaya mo raw, halimbawa. Okay, salamat po. Okay, the Lord be with you. And may the Almighty God bless you and keep you and your loved ones, the Father,
the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our Mass has been offered. Go now into the peace and joy of Jesus the Lord.